May kasi alaga pa kanda pilang among agpuyot nga eh. Thailand, chicken, Oh. mas lakas yan, white rice, tapos their chicken, mahal na-fry, lang ako. Oh. Tapos chili na, tapos agati na, pakakat na, cucumber na. Tapos lasalan niya, naluto ni nakataw, kasi na, tayo lang. Di ba dapat mga tiyasin nga kon? Puro ka na ko. Nagag-alo, nagag-alo yung rice. Maulos, chicken. Wala, nagito eh.
nag-asawa siguro sila dito nyo kaya nag-resident sila ng mga Pinay. Kasi dapat mabalag work dito tapos yung ada nga resident, di ba? Nagdagdag ka naman nag-aawit. Sa bawal bangkuan. Di pa ino, di ba sabasabali nga ako panganan, di ba? Di ba sabasabali di isip separate dan kung lagyan sa ato. Tigdan ko kanya. Bangkuan nilang kainitan. So parang sasahudan nila doon, sasahudan nila dito.